Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa Sharing Experiences Channel, kung saan nagbabahagi ako ng experiences ko para mas mapagaan tayo sa pag-aaral ng German. So ngayon naman ang pag-uusapan natin is about sa pera. Nakwento ko na to dati na pagdating ko pa lang ng Germany, nagkaroon ako kagad ng utang. Nangutang ako ng gadget kasi inaya ako, sumama ako. Meron kaming ano dati, allowance, pero yung allowance na yon parang kung sa Pilipinas, bale siya. Kaming bale na certain amount, hindi naman siya sobrang laki, pero yun pala, yung amount na yon is allowance namin siya before kami magtrabaho, before kami magsimula ng trabaho. Tapos kasi dito, trabaho muna bago sahod, di ba? So, binigyan kami ng bale, dapat paabutin namin yon continuously habang nagtatrabaho kami, tapos at the end of the month ng pagtatrabaho namin, tsaka pa lang kami makaka-receive ng totoong sahod. Ibigay ko siya, naging down payment siya na buo. Buo yun. Naging down payment siya doon sa gadget na inutang ko. After nun, nagsisi ako kasi, kumbaga, yung budget na yon wala na. Wala na akong budget for the whole month bago ko magtrabaho or during nagtatrabaho ako. So, nagsisi ako noon, tapos nagkaroon ng emergency sa Pilipinas, dun sa pamilya ko. So, wala akong maipadalang pera. So, buti na lang, meron mabait na Pinoy dito. Umutang ako sa kanya. Sabi ko, pahiram muna, babayaran ko na kapag sumahod na kami, ganyan. So, pinahiram naman niya ako. Hindi ko nahawakan ng maayos yung pera ko, yung allowance namin, nung panahon na yun. Ano yung natutunan ko dun sa experience na yun? Huwag sama ng sama, huwag gaya ng gaya, at huwag makipagsabayan. Hindi rin natin kailangan makipagyabangan. Isipin natin mabuti kung saan natin ginagastos yung pera natin, lalo na pag nasa abroad tayo. Kasi swerte na kung may tumulong sa'yo. Yes, mayroon namang tutulong sa'yo, kaya lang hindi rin palaging tutulungan ka kasi siyempre may kanya-kanya din tayong inaatupag na pamilya, may kanya-kanya din tayong buhay. So, meron din tayong kanya-kanyang iniintindi. So, hindi palaging tutulungan ka at minsan kapag ka tinulungan ka, siyempre meron lang limitasyon yun. At saka, if ever na tulungan ka, yung iba, di ba, hindi naman tutulungan ka nga pero ang dami mo pang maririnig na sinasabi. Ang dami mo pang maririnig na comment na sinasabi sa ibang tao. So, yun yung iniiwasan natin na hanggat maaari, hanggat kaya natin, tayo mismo i-budget natin yung pera natin para hindi tayo nang iistorbo ng ibang tao. Tapos nung kinompute ko siya, dapat pala hindi na lang ako nangutang ng gadget kasi kayang-kaya ko pala siyang pag-ipunan ng 2 to 3 months, mabibili ko na siya in cash na hindi ko kailangan hulugan buwan-buwan kasi tumagal yung utang ko ng almost 2 years. So, pwede ko pala siyang bilhin ng after 2 to 3 months ng pag-iipon. So, nung kinompute ko kasi, pagka kasi utang, di ba? Pag-utang, akala mo ang babayaran mo lang yung inutang mo. Hindi, babayaran mo din yung interest. So, nung kinompute ko kasi, sabi ko, ay, ang laki pala nung interest. So, ibig sabihin yung binabayaran ko, interest pala yun. Kasi yung halaga nung inutang ko, kaya ko naman siyang ipunin ng 2 to 3 months in cash. Pero yung interest yung nagpapalaki ng utang ko. So, doon ako nang hinayang na sana yung interest na binayaran ko, sana naipon ko na lang o nagamit ko na lang sa ibang bagay na importante. Tuwing nadadapa ako o nagkakamali ako ng desisyon, lalong-lalo na kung nakikisama ako o sumasama ako sa mga taong hindi maganda yung impluwensya o hindi maganda yung intensyon o minsan mali yung mga ginagawa, lalo ako nakukumbinse na ay, ayoko na nga makisama. Kasi, imbis na makabuti sa buhay ko, imbis na maging maayos yung buhay mo dahil dun sa mga taong sinasamahan mo, hindi. Lalo kapag napapahamak, lalo kang nai-stress, or lalong sumasama yung pakiramdam mo, imbis na gumaan yung pakiramdam mo, parang gumugulo. So, yun yung mga senyales na ibig sabihin, mali yung mga taong sinasamahan mo, or hindi maganda yung impluensya nila sa'yo. Ngayon, mas intentional na ako. Ano ibig sabihin ng intentional? Ibig sabihin, kung may gusto ka, kailangan mong panindigan yun. Kung meron kang ayaw, kailangan mong panindigan yun. Kumbaga, ikaw mismo yung susunod dun sa rules mo. Ngayon, kapag binali mo yung rules mo, syempre may consequence yun. Kunyari, sabi mo,
Ay, ayokong sumama sa mga taong mabibisyo, pero sumama ka. So ibig sabihin may konsekwensya, meron siyang kapalit. Ang magiging resulta nun is magiging kagaya mo sila. So ganun. Ngayon mas intentional na ako, kung ano yung iniisip ko, kung ano yung gusto kong mangyari sa buhay ko, ako muna yung unang sumusunod sa rules ko. Yung mentality natin, 'di ba, sa ating mga Pilipino, ang iniisip natin ay pag marami masaya, ay pag marami okay, ay pag marami ibig sabihin mabuti. Hindi porkit marami kailangan mong maki-join, kailangan mong sumama, hindi porkit OP ka or mag-isa ka, kailangan mong makisama sa kanila or kailangan mong pilitin yung sarili mo. Hindi, kasi minsan doon tayo napapahamak eh. Akala natin pag marami, ay okay to samahan, ay masaya to samahan, ay makikijoin ako dito, na hindi natin iniisip na, ay makakabuti ba sa akin to o hindi? Ay matutulungan ba nila ako sa buhay o hindi? Ay mapapahamak ba ako sa gagawin namin o hindi? So nakakalimutan natin magkaroon ng discernment. Nakakalimutan natin magdesisyon sa buhay natin kung ano yung makakabuti para sa atin at hindi. Kasi totoo talaga yon. Kung sino yung kasama mo, magiging kapareho mo sila. Or yung pinakikinggan mo, or within dun sa vicinity mo, basta yung pinakikisamahan mo, yung kasama mo araw-araw, magiging kapareho mo sila. Consciously or unconsciously, aware ka o hindi, alam mo o hindi, makakaapekto sila sa iyo at maaapektuhan mo rin sila. Magiging pareho mo na sila mag-isip, magsalita at gumawa. Ngayon at pisa ko, tahimik ang buhay ko, okay lang mag-isa kaysa meron kang mga kasama pero napapasama ka naman. Hindi ibig sabihin na kapag mag-isa ka, malungkot ka. Kasi ako, pag mag-isa ako, marami akong nare-realize, nagagawa ko yung gusto ko, sa oras na gusto ko. Hindi ko kailangan isipin kung ano yung iisipin ng mga kasama ko. Basta ginagawa ko yung gusto ko as long as it pleases the Lord. As long as wala akong sinasaktan na ibang tao, kesa meron kang kasama, pero hindi naman payapa yung isip mo, hindi payapa yung puso mo, hindi ka naman nagpapakatotoo sa sarili mo, hindi mo magawa yung gusto mo, hindi mo maipakita yung totoong ikaw kapag kakaharap mo sila. So yun yung mas nakakalungkot, yung tinatago mo yung sarili mo, kaharap mo yung ibang tao, kumbaga nagsishrink ka. Nagsishrink ka or nakabalot ka dun sa shell kapag kaharap mo sila. Minsan masaya ka lang kapag nandyan sila, kapag kausap mo sila, pag magkakasama kayo. Eh paano kapag nawala sila? Paano pag wala sila dyan, ibig sabihin hindi ka na rin masaya? Ibig sabihin nakatali sa kanila yung kasiyahan ng puso mo, di ba? Pati yung mga desisyon mo nakadepende sa kanila. So hindi magandang attachment 'yun, kasi ibig sabihin hindi mo kayang maging independent or hindi mo kayang mag-isip sa sarili mo. Nagiging attached tayo dun sa mga taong kasama natin at nagiging dependent tayo sa kanila at doon nagkakaroon ng disappointment. So yun lang, maraming salamat sa panonood, ingat kayo palagi, God bless. See you dito sa Germany at sa mga nakapasa na, welcome sa Germany, tschüss! Thank you.